Zero crime rate na itala sa lungsod ng Dagupan simula nang ipatupad ang Enhanced Community Quarantine. Sundan sa report ni King Guevara. Magdadalawang buwan nang ipinatutupad ang Enhanced Community Quarantine dahil sa banta ng COVID-19. Mahigpit ang seguridad sa lahat ng lugar at nakabantay ang buong puwersa ng kapulisan. Dahil dito, naitala ng Dagupan City Police Station ang zero crime rate sa lungsod. Magmula nung mag-start ang ECQ, wala po tayong naitala o nai-record na anumang klase ng krimen or insidente dito sa Dagupan City. Bukod sa border checkpoint, may mga umiikot ding puwersa ng kapulisan sa bawat barangay. Nag-create din tayo ng striking force na kung saan, aside doon sa mga nandun sa border control checkpoints, may mga personnel tayo na umiikot. Samantala, umabot na sa mahigit 2,000 mga sasakyan ang na-impound ng pulisya dahil sa paglabag sa ECQ. Lumabag kami sa may side mirror tapos plate kami. Kasi bago pa lang kasi yung motor namin. Kaya tinikitan kami ngayon. Dahil sa dami ng mga na-impound, napuno na ang police station. Effective May 16, mag-uumpisa na tayo mag-release. Provided na nabayaran nila yung kaukulang penalty sa City Hall or di kaya sa LTO. At maipakita nila na sila yung proper owner ng mga bihikulo na yan, i-release natin sa kanila. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara. Balitang Amyanan.